Hi, Mama. Anong gawa nyo? Saan yung mga bata? Pinadodo mo na? Mama? Dodo mo na sila. Saan na sila? Basta nasa likuran. Ma? Saan na? Ba't nasa likuran mo? Baka mataganan naman. Mamatay na naman yung mga yan. Ulululululu. Mama, may nasa likuran. Up. 1 2 1 2 3 4 5. Okay. Sleepy sila lahat. Busog. Oh, ito si Boyong. Si Bingbing Eko. Bibi Eko. Yun, no, lumalaban. No, makikipag dagulang magdodo eh. Oh. Good job. Oh, sleep mama ha. Early sleep. Pero, huwag ka na malikot para hindi sila maano. Dalawang big boy. Sleep. Yung tatlo, dodo pa. Hanap pa dodo. Milk. Sige, palakas kayo. So, mga 2 weeks or 3 weeks, mag-feeding bottles na. Sa isa ko kay Papa. Jojo, feeding bottles. Mama. Kasi si Mama, pag may ipin na kayo, minsan ayaw niya na magpadodo. Na Mama? Nose open pa, Mama? Nose open? Hawak tayo kamay. Hawak kamay. Hawak kamay. Holding hands kami ni Mama. O, huwag na mag-tumbling pa. Huwag masyadong mag-stretch. Uy. Ba't umiikot? Pakalandi eh. O, madadaga na naman yung isa. Dadaganan na. Baby, dyan ka sa kabila. Ayun sige na, sleep muna kayo. Hala, yun. Ayun chochoy chochoy. Bye-bye. Jojo ka na dyan. Basta ka dyan. Amay magpunas na tayo. Kain ka muna. Look at Kuya. Uy, Kuya. Kinakasya mo naman yung sarili mo dyan sa scratch box mo. Ang cute naman, sleep. Meme lang si Kuya. Gingerette. Gingerette, sleeping. Sleeping. Gingerette. Ayan, Kuya. Kuya big boy. Where is Kuya Pochi? There you go, Kuya Pochi. Kuya Pochi. Sleep na rin? Sleep na rin ng Kuya Pochi. Okay. Sleep well. Thanks for watching. Kindly like, share, and subscribe. Ingat!